everyone! So this is Teacher Kristinna. Kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kakalimutang i-click ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong videos. So ngayon, ang ituturo ko sa inyo is kung paano gumawa at mag-print ng Tarpapel. So what is Tarpapel? Sikat na sikat siya sa ating mga guro. Tarpapel means tarpaulin na papel. So, hindi mo na kailangan gumastos ng malaking halaga para magpa-print ng Tarpapel kasi pwede ka nang magkaroon ng tarpaulin na papel. So, let's begin. Click to start and go and look for Microsoft Publisher. So, search na lang natin si Publisher. Let's open the Microsoft Publisher. Okay, so ito na siya. Pwede tayong mamili dito sa mga templates and pwede rin tayong maglagay ng sarili nating size. Kasi syempre, ang gagawin natin is Tarpapel, yung tarpaulin, malaki siya. Kung ang pinili natin is tong 8.5 by 11, so short size lang siya ng bond paper. As well as this. Kung gusto natin na customize yung size or kung gusto mo yung malaking size, ito yung i-click natin. Itong more blank pages. Ayan. After clicking more blank pages, yan yung lalabas. Mga choices. Ang pipiliin natin is itong create new page size. Kasi i-customize nga yung gagawin mo. So, yan, maglalagay ka na ng size ng paper na gusto mo o na mapiprint natin na Tarpapel. So, ang ilalagay ko, for example, is 20 by 20. So, yan, 20 inches by 20 inches yung size ng paper na gagamitin ko. And, yan, 1 page per sheet. And click OK. So, ito yung itsura niya, 20 by 20. So, mas malaki siya sa dalawang bond paper. And click natin itong nasa ilalim na create. Yan. So, yan ay square kasi nga 20 by 20. And ganyan siya kalaki. Ayan. So, ilalagay lang natin yung gusto nating design na ma-print natin. Kayo ang bahala kung anong gusto nyong ilagay dito. Ako, I will just put a picture na lang. So, I will choose, say for example, my picture. Ayan, in-insert ko lang siya. Ida-drag mo lang siya para mag-fit sa size ng paper natin na 20 inches by 20 inches. Pwede rin kahit gaano kalaki yung gusto mo, 30 by 40 or 40 by 40, 50 by 40, it's up to you. Kayo naman yung maglalagay doon, magka-customize ng paper size para sa ating tarpaulin na papel or Tarpapel. So yan, after that, pag naka-insert na yung photo natin, tingnan natin kung ilang bond paper ba yung magagamit natin dito. Click natin yung file, print. Ayan. So, say for example, ang printer ko is Epson L120. Ayan. Ang magagamit natin na bond paper dito is 6 pieces ng 8.5 by 11 and ganyan siya. So, paano naman siya mabubuo? Pag na-print siya, isa-isa siyang ganyan. And, ang gagawin nyo lang, ikakat nyo lang yung excess na mga white spaces dyan. And pagdidikit-dikitin nyo lang siya, yung 6 pieces ng bond paper, pagdidikit-dikitin nyo lang siya using a glue or a clear tape. And then after that, instant, meron ka ng Tarpapel or tarpaulin na papel. So, ito maganda siyang gamitin for tarpaulins. Halimbawa, meron ka lang event sa bahay, may birthday party, may binyagan sa bahay nyo, or New Year or Christmas, why not
ikaw na lang yung gumawa, hindi ka pagagastos, magpiprint ka na lang. And sa mga teachers, more help to kasi ito yung pwede mong gamiting instructional material, 'di ba? Kapalit nung kung tarpaulin nga yung gagamitin mo. And kung sa bond paper na isang sheet mo lang siya gagamitin, syempre napakaliit lang para makita ng mga bata. So kung ganito yung gagamitin mo, mas magiging maganda yung visual presentation mo. So, yun, after that, i-click lang natin yung print and magpiprint na siya ng 6 pages. Kayo na po yung bahalang magdikit-dikit ng pictures na yan. Parang siyang puzzle. Pero hindi naman siya halata pag na-print. Maganda pa rin siya. So, yun po. Kung may natutunan kayo again, don't forget to click the subscribe button. Thank you so much.